Okay, nandito na kami. At nandyan si Tess. At si Josie. Alfred. Patrice. Jasmine. Kami silip sa aming court. Yan mo. Ano, iinom na naman yun? Bitin niya. Kukuha na lang. Yan, kukuha ng taga yung dalawa. Pupunta yata sa kotse at meron tinutungga doon. Mas mura. Walang Mas bayad mura. na sa kanya. Lalabas ka. Lalo. Bitin nga. Ano nga mga. So, dito kami. Yan. Yan ang iniinom namin. Tubig, tsaka kape. Yan o. Yan, kape. Yan lang. Ito, juice. Oh, where you going? Oh. That's addicting, huh? Smoke. I wouldn't do it. Put my lipstick on. Enjoy mo lang, Diyos. Ha? Enjoy ka lang. Don't think of your... It's the first time. Very long time. Try natin yung mamaya. Babush.